Focus. Yan. So, itlog yan mga pops ng BSF. Good day mga pops. Welcome na naman dito sa Popsy TV mga pops. So, ngayon mga pops, ibabahagi ko naman sa inyo yung ginawa kong pag-attract sa BSF. So, yung BSF is yung Black Soldier Fly mga pops. So, gumawa tayo ng attractad tapos gumawa tayo ng ganito para dito sila mangitlog. So, nung isang araw ko pa sinimulan at ngayon, meron tayong may na-attract tayong isang female na dito mangitlog. So, papakita ko sa inyo mga pups. So, ito mga pups. So, kung mapansin nyo, nasa ilalim yung mga organic natin o yung mga nabubulok. Tapos ito, ito mismo nga sa loob na to. Yan yung ginawa ko mismo, pinormulate kong attractant. Yan o. Yan. Nilagyan ko lang ng net para hindi maitlogan ng housefly. So, yan. Yung BSF kasi, hindi siya umiitlog mismo sa nabubulok, dun sa ibabaw. Kaya nagawa tayo ng pwede niyang itlogan. Ngayon mga pups, check natin kung meron na talaga to. Pwede natin ka-stick. Ayan mga pups. Ay, di pa makita. Yan. Focus, yan. So, itlog yan mga pups ng BSF. So, kasi sa ganito talaga umiitlog yung BSF, sinisingit niya. So, kung mapapansin nyo kanina, nakapatong. Pero may space yan sa gitna. Yan. So, dun siya umiitlog. Yan. So, hindi ito housefly mga pups kasi yung housefly ay umiitlog talaga mismo dun sa basura o dun sa organic matter. So, successful yung ating pag-attract mga pups. Ayan na, may space yan. Bali, ito yung pag-uumpisa natin na pag-attract ulit ng BSF mga pups. Kasi dati, kumuha na ako ng bin na automatic, ano bang tawag doon? Automatic harvest yung larvae. Kung kusang lumalabas yung larvae doon sa bin para pwede nang ipakain. So, ito yung luma nating bin. Yan. Yan, sinemento natin yan. May lupa na kasi to. Nabulok na kasi yung mga nilagay natin dyan. Dyan tayo naglalagay ng attractant ng nabubulok. Tapos, dito, dati yan, may ano dito, may mga bunot. Doon naman umiitlog yung BSF. Tapos, pag napisa yung mga itlog ng BSF, mga pups, nahuhulog doon sa ating mga organic. Kinakain nila yon hanggang sa tumaba sila, hanggang lumawke. Pag malaki na yung larvae nila, ayan, kusay ang aangat dito. Tapos, susuot dito. Tapos, mahuhulog ngayon dito. Dati dito may container ako. So, automatic harvest yung ating larvae. Tapos, pinapakain ko yung sa manok. Tinigil ko lang to kasi mga pups. Open kasi to. So, may takip to pero may mga butas. So, open siya kahit yung mga langaw na housefly, ordinary yung housefly, makakaitlog din dito. So, sama-sama sila. Yun yung naging disadvantage kaya tinigil ko to mga pups. Kaya gagawin natin ngayon mga pups, talagang magkakaroon tayo ng sistema dun sa pag-alaga ng BSF. So gagayahin natin yung mga napanood natin sa YouTube. So pero bago yun mga pups, ay pakilala ko muna sa inyo yung BSF, so baka wala kayong idea. So yun, naroon ito mga pups, yung Black Soldier Fly o BSF. So hindi katulad ng ordinary yung housefly ay hindi ito nagdadala ng sakit o mga peste mga pups, dahil di naman to kumakain ng basura mga pups, at di rin to mapanganib kahit sa mga anak natin dahil wala naman itong sting na katulad ng mga bees o wasp. So mas malaki to kumpara sa mga ordinary yung housefly mga pups. Marahil ay nakakita na kayo ng ganito mga pups. So huwag nyo na lang patayin mga pups kasi nakakatuling din to sa ating kalikasan mga pups, kasi pinapabilis nito yung pag-alis ng mga nabubulok katulad ng mga prutas at gulay. Dahil yung mga larvae nito mga pups ang siyang kumakain ng ating mga organic matter. Ito yung mga larvae niya mga pups. Nakakadiri man tingnan pero napakaganda nitong patuka at pakain sa iba't iba nating alaga mga pups. Dahil napakataas ng protein nito, ginagamit nito mga pakain sa mga tilapia, manok at kung ano pa mga pups. At yun nga yung target natin ngayon mga pups, makapag-produce tayo ng pampatuka sa ating mga manok. At hindi lang yun yung kanilang nagagawa mga pups, dahil nga sa pinapakain natin sa kanila yung mga organic matter o organic waste
natin, kaya nilang ubusin agad yung ating mga organic waste o kitchen waste sa isang iglap lang, mga paps. Sa sobrang dami niyan, mga paps, kaya nilang ubusin. At yun na nga, convert pa natin yung ating mga waste, kitchen waste, organic matter dyan, o convert pa natin sa patuka uli at babalik sa mga manok. So sa ibang bansa, mga paps, is napaka-advanced na nung pag-aalaga nila ng ganito. Sobrang dami na. Magpuproduce na sila ng 100 of kilos a day ng ganito. Dito sa atin, mga paps, is medyo konti pa lang yung nagpa-farming ng ganito. Pero sa atin ngayon, is tatry natin backyard level. So yun lang muna sa ngayon, mga paps. And masyado nang mahaba yung video. So masyado tayong maraming topic kung iisa-isahin natin yung tungkol sa BSF. So sa sunod na lang ulit. Bye!